Ay, salamat. Dumating din yung bus. Hi guys! Welcome back po. Bibiyahe po tayo ngayon galing ng Bicol papuntang Manila. Pero may iba po to ngayon kasi sasakay po tayo ng bus. Malaman po natin ngayon kung ano ang mga safety guidelines pag bibiyahe galing po dito ng Bicol. Ito po ang Pulangi Bus Terminal. Dito po tayo kukuha ng reservation para sa biyahe po bukas. Sa halagang 1,050 biyaheng Manila. Dito po sa terminal ng Pulangi Albay. Ito na po, may ticket na ako para sa isang air-conditioned na bus. Pero bago po ako nakabili, hinanapan po ako ng vaccination card. Dito po ang waiting area ng Movies Liner. Dito po kami naghihintay para sa aming biyahe papuntang Manila. Wala pa rin ang bus na sasakyan namin, pero habang naghihintay po kami, tinitingnan muna namin yung ginagawang kalsada dito sa harap ng Sentro Mall. May tawiran na. Ang bilis, may guhit na agad ah. Natid ako ni Wifey. Biyaheng Manila. Okay, mami. Bye-bye. Okay, bye-bye. Ay, salamat. Dumating din yung bus. Biyaheng alas 11, naging alas 2. Thank you. Number 10. 10? Dito. Salamat. Ay, oo na. Okay. Ay. Thank you, thank you. Nakasakay na din sa wakas. Larga na po yung bus na sinakyan ko. Galing po dito ng Pulangi Albay. Siguro mga alas 10 darating na kami ng gabi sa PITX. Pag walang traffic sa Manila. Kasi normally ang biyahe ng bus 7 to 8 hours. Sa pagsakay naman dito sa bus kailangan may vaccine card para makabili po ng ticket. Pag walang vaccine card hindi nila pinapasakay.
po dito sa Naga, 4:30 PM. Daming bus dito. Ganda po na may mga biyahe ng mga bus ngayon na puntang Manila. Dalawang stopover dito sa anong lugar kaya to? Ito ang Tabogon, Camarines Norte. Dito na po tayo sa Pasay. Alas 3 ng umaga. Sa pagsakay lang po ng bus, kailangan po may vaccine card lang. At makapagbiyahe na po tayo. Lalo na po ngayon, level 2 na ang Manila, kaya mas madali na ang biyahe. Okay guys, kita-kits ulit po tayo sa next ride.